Okay, hello, welcome back sa ating video tutorial. Sorry kung medyo natagalan. So, last video ang ginawa natin is yung lips, yung teeth, and yun lang. Oh, yun lang. Then, ayun nga, for those na hindi nakapanood sa video na yon, sa tutorial na yon, check nyo lang yung link below. Andun lang yung mga tutorials natin, yung mga link. Or you can, pwede nyo i-check yung channel natin para makita nyo yung mga ibang videos pa natin. And then, ayun lang, please like and subscribe in our channel. Ayan, para supportan natin ang bawat isa. So, this time, ang gagawin natin, I think, is yung siguro patapos naman na tayo. Gawin na natin yung itong accessories niya. Okay? Yan. So, yun nga yung sabi ko. Dahil sa earrings niya, pinagkamalan si Liza Soberano, yung Vexel Art ko na si Catriona. Kaya naman nag-encourage akong gawin na gumawa ng Vex din ni Catriona wearing yung parehong earrings. Okay, so let's start. So, let's just make sure na nasa itaas pa rin yung hair natin. Oops, nope. Dapat nasa ibabaw pala tayo kasi nasa ibabaw siya ng buhok. Okay? So, sorry, pambirang uban. Tagal na ito. Okay, so start here. Siguro, new layer stroke yan. New layer. Yun o. Dali. Kuha natin. Yan. Okay, good. So, ang gagawin ko siguro i-open natin yung dating output natin. Ito. Op. Yan, kunin natin. Kasi color pick lang natin tong kulay. So, anong kulay yung base natin? Yan, base. So, kunin lang natin yung kulay. Yan. Okay. And then, gagawin natin, Ctrl G, gawa tayo ng group, accesories. Correct spelling siguro yan. Yan. Okay, after that, trace na lang muna natin lahat. Total, nakahiwalay naman na to. Ito muna na, tapusin na lang muna natin siguro to. Mas mainam, bago tayo lumipat dun sa kabila. Okay, so may base na tayo. So, ibig sabihin, trace lang natin yung buong shape, yung tsura. Next is yung shadows. Okay, so shadow niya. Okay, good. Kunin natin yung kulay ng shadow na nilagay natin dito sa dati. So, I think this one. Yon. Tatlo lang naman yan eh. Tatlong kulay lang. Yung base, yung shadow, and then yung highlights. Shadow natin, i-con na lang natin. Combine. Then, i-con natin. Clipping mask. So, kukunin din natin to. I think that's good. Kunin din natin to. After nun, highlights. Huwag nyo na ganong pakomplikaduhin pakomplikaduhin ang buhay nyo. Okay. So, kukunin lang natin yung kulay ng highlights dito. So, 1, 2, 3. Tatlong kulay nga lang. Yan. Diba? Then, yung ibang shadows, bawiin na lang natin yan sa shadings. Yan, yung okay, kung sige, gawin mo na. Alam ko naman yung iniisip nyo. Sige, gawin na natin. Bigyan ko na nga kayo. Gawin na natin yung
Kunin din natin yung konti. Yan. Good. Pero yung kulay, siguro kunin natin yung kulay dito. Sa pinaka-dark. Yan. Oh, nangyari. Dapat pala hindi siya nakaklik sa baba. Yan, yan. Okay. After nun, gawin natin. Ayaw niya eh, hindi siya bagay eh. Siguro no. Yan, tas yan. Dali. Kuha natin oh. Yan oh. So, parang na rin talaga siya. May shadow na. 3D effect na siya. Aha. After nun, dito banda. Oh, diba? Kita nyo naman. Combine lang natin. Combine. So, sa mga nalilito-lito, tignan nyo lang yung mga layers natin pag gumagawa ko. Layers, and then yung pinipindot ko. Yan, sundan nyo lang. Yan. Para di kayo ganong malito. So, ang gagawin natin, combine ulit natin yung gano'n. Kumbaga eh, parang may pabilog siya. Pabilog effect. Yan. Diba? Siguro bawiin natin itong bandang ito gamit to. Yeah, yun nga yung shadows niya. So, combine lang natin. Okay. Bakit mo nilalampas? Nilalampas ko kasi naka-clipping mask naman tayo. Kayong kabahan. Yan. Yan, parang may kon siya. Ayun, oh. Dali natin, pero I think mas makintab pa yung highlights sa case na to. Yan. Yan. So, I think mas makintab nga. Next! Siyempre. Yan na. So, accessories. Yung base, yon. Combine natin. Yung base nito, kukombine lang natin dito. Gagawan natin din siya ng base. So, yung yan. Okay, ayos. Next is this one. Okay. Medyo i-curve lang natin na ganun para naman may realistic effect din siya. Kumbaga hindi lang din naman basta square na pinatong natin, di ba? Bakit naman? Ganito, di ba? So, shadows na tayo. Kunin natin yung layer na shadows. Ito siya, yung shadow layer natin. Yan. So, combine lang ulit natin. Click nyo yan, then combine doon. Okay? So, malilito. After, subtract natin. Yun. Para lumabas yung nasa loob. Okay? Yung mga technique na yun, napakita ko naman yun sa previous videos natin eh. Sa combine. Yan, select din natin to, subtract. Select, subtract. Pero parang mas mainam na. Okay, maganda naman.
So let's continue. So, ganun na yun? Okay, ganun na yun. So highlights na tayo. Combine. Select lang natin yung layer na highlights. Combine. Then yan na. Yun o. Ganda. Ang ganda na. Okay. Tuloy lang natin dito. Una, shadows. Pero I think hindi natin kailangan ng shadows banda doon. So, name ko lang highlights. Shadows. Base. Para madaling i-identify. So, highlights. Click, combine. Kunin na natin to. Pero let's make sure na may shadow dito. So, shadow, kunin natin yung shadow. Combine. Dos na palpalaran mo kami yung bara-bara moves, wala nang ayos. Hindi, actually pinag-isipan ko din naman yun kahit pa paano. Okay, so I think we're doing fine. Lagyan siguro din natin to konti. Make sure na may shadow. Notice ko lang may bandang tenga para may depth siya. Okay, good. So, dalawa na lang. Okay, ay tatlo. May star pang isa. Diba dapat 8 to? Oh. So, bagay, 4 dito, 4 sa kabila. Combine, yung base ulit natin. Combine lang natin to. Okay, so highlights na lang ulit, tapos counting shadows. Highlights. Yan, close to the edge. Okay, we're done with that. So next is next natin yung huling star. This one. Okay. So base, click ulit yung base, combine. Yan. Okay, iayos na natin ito para yan, para nakatago siya. Okay. Yun o. Nadali. Ngayon, highlights na lang. Highlights. Tapos na natin yung accessories. Okay, so that's it for this video and for this tutorial. I hope na may natutunan kayo, and thank you for watching. Do not forget to like, comment, and subscribe, and ayun lang, see you on the next video. So sa next video is yung last, which is yung hair. So thank you for watching.